Halo? Nagrigat ti biyag, tagmay sa awan ti katungtong. At alatibin, nagbuybuy at ti Rafi Tulfo in action, may paborito ko. Gusto ti biyag ko. Tagmay sa dito eh. Million subscribers. Kanya dati. Sidak ti pindang nga manok. Pindang nga manok. Itlog ti manok. Padas kuman. Kati sili na arte masili. Hindi pa kayo miyembro. Nagimasan. Gimasan. Kapsat. Para naman ay po yung magkaisa. Bigyan solusyon. Naangot mo. Now, Maliban sa idol, meron po tayo sobrang big news. Super duper big news. Wala nang masusobra pa dito idol. pero wala pa atak. Mamaya pa. Lamas. Mamaya yung biglo. Mamaya. Pitinin muna natin sila idol. Meron tayong Meron. good news talaga. For now, nice to extend ang aking Nagmalmalam nga nagtatrabaho. Piman. sa mother. Napimpiman. Tumamin ito. Tumamin mo. Mangantay man la itlog lang yun. Madiday ita na mas. Yung telephone. Lapid. Napait mo. Nasa Heritage Park. Mortuary Chapel 89. Itlog lang yun. Tisi kanukon. Dala. Pangmalumkon. Ni Mrs. Esther Sobedo. Kasto iti biyag ko kabsat. Park. Mortuary Pag may sa. 89. Note mabigatan ako. Now, Gurbuat ako. Mapana kang trabaho. mamaya yun. Alas 5 media. Bawarmuan ako. Tibigat. Sumang putak. Timalam. Alas 5 media mo laang. Hindi naman basta-basta ginagamit yung good news na kailangan mong ginagamit. Good news. We don't use it for that. Mahal? Okay. Ito muna. Super good news. Yes, idol. Makakausap niyo po si Eliza Marie Cagayat. 23 years old. Nagbabasi. Kirereklamo niya yung kanyang tatay na nanuntok at nanipa sa kanya sa kalsada. Matapos na magkita sila ng tatay niya, makita po niya yung tatay niya may angkas sa motor. At idol, yung angkas nito ay yung sabit. Now, dyan po yan sa may barangay Tapakil, Laguna. Meron po tayo. Sige, pamilya yung video mo na. Kulong po at saka sabit yan. Limas. Okay. Yan. Baglang aliw-liwatag boy-boy at Rafi Tulfo in action. Yun. Natumba yung babae at tinipa pa. Yun yung anak. Yung nanuntok si tatay. Time bag awa mo kat katungtong ko to eh. Yung naka sweatshirt, naka polo shirt ba yan? Okay. Ayan. Yung nakaupo. Miss ko na ang At Pinas. siya yung inaawat, yun yung tatay. Tatay balot ko ma. Yung Nagimasan. tatay yung nagmamaneho yan ng motor, ano? Opo, tama po. Okay, yun. Sinapok niya. Nagimas di balot. Nahuli Dapikahan niya. mga balot. Kasla mo lab itlog pugo. Nagbabasit. Opo, anak po. Wow. Pinapangalan ka po, anak. Kabit. Nagimas na eh. Kanta kisili. Kasla mo latay pugon ah. Magandang hapon po. Puno niya Miss na ito Eliza. yan. Magandang hapon po, Idol. Nakita po namin yung video, nakakalungkot po at nauwi na at the same time. Naiyak na po. Asin. Ma'am, pwede pa magigaling sa inyo yung buong pangyari. Suka nga gasili na. Kasi po, Idol, nung araw po yun, Limason. nung October 12 po, ano po, nag-bike po kami ng ate ko po. Kasama po yung iba naming kaibigan. Papunta po... Kundikat lang ang datang dagduman. Tapos pabalik na... Mo-operang tuki de. Lagi po kasi kaming nadaan ay sa loob po ng Pakilaguna. Even though nandun, alam po namin na doon na po nakatira si Papa. Kasama po yung babae niya po. Okay. Tapos, yun po, nung sakto pong... Karne ti manok nga pinindang. Apay ngayon nga damo ango na. Nakatingin po, tinitingin ko po kasi yung mga nakamotor. Eh, syempre po, nakakasalubong ko. Baka po kasi sakaling makasalubong ko din. Intunok. Nga po, ano po, sa... Tapay nga na pait mat. Nagkataon naman po na nakasalubong ko po yung tatay ko. First time po, Idol. First time ko pong nakita yung tatay ko. Kasama po yung babae niya. Tapos yun po, Kurang sa asin na. po kami ng babae kasi binumukhaan niya po ako. Tapos, nung nakilala ko
idol, kasi first time ko po talaga nakita yung yung babae na kasama po yung tatay ko. Sinabihan ko po ng kabit. Tapos po, tiningnan ko po yung side mirror po nung nung bisikleta ko po. Kung babalikan po ako kasi baka nga po balikan ako, tumigil po ako. At Ay, mas magaya. tao po talaga para po kung may mangyayari man po, ay may makakita po sa akin. Kasi nga po, binalikan po ako ng tatay ko. Tapos nagkasagutan po kasi kami kasi sabi niya po sa akin, inaano ko baga kayo. Ay ako'y nananahimik na daw po sila. Limas. Niya. Eh di naman po pwede yung ganun, idol, na parang Ay. pinapamukha niya po sa amin na na iniwan niya lang kami ng ganun. Tapos kami po yung nung simula po nung umuwi siya. Nung Gusto. wala na po siya pera, Bakit galing sakit po ako ng sa tutan? parang gumagasto sa bahay namin. Kami po magkakapatid at yung nanay ko po. Tapos yun nga po, kinuha pa po, ang nabanggit ko po kasi dun nung nagkasagutan po kami, yung bigas po, ay, kasi po, may pinabayo po kaming palay nun, ay kami po ang gumastos ng ate ko po, doon po sa pagpapabayo nung palay na yun, kahati po namin yung kapatid Ay, ni napait. Papa. Ay, samot. Tapos yun po, nung Bawang na nga natunog, napait. nabanggit ko po yun, umabante na po siya, paalis na po, pero nung kumuha po kasi ako ng phone, idol, kasi bibidyohan ko nga po sila na para po ebidensya na magkasama po sila. Doon po ako inatake ng tatay ko. Okay, so nakikita sa video, bumaba siya, galit na galit, at matapos ng masuntok, natumba ka. May kayong kapsa tayo. Ipasyar kay dito eh. Balay ko. Hindi ko na rin po alam yung Ah. nangyayari kasi nga po, natatakot po ako. Tapos, yun po, pinipigilan. Gata lang nung ti una po, liwliwat. hindi pa po siya mapigilan nung Rapitul babae. po Tapos in action. pinipigilan na nga po ng babae. Kita rin po dun sa video na gusto pa po ako saktan po ng tatay ko. Sino yung umawat? Meron doon umawat, tinutulak siya matapos ng masipa. Wala, yung yung babae po, yun ay Nalamok. Sino yung nasa motor? Sino pati yung motor nakatayo pa rin? Ay, Nistan. Okay, pakita natin ulit yung video, tingnan mo nga, para masiguro kung paano natin i-approach yung pagsampa ng kaso dito. Sige. Antay, pagpag na.